Hello guys, another video for this day. So, ang video natin is all about tips and tricks on documentation. So, for today's video, ang isi-share ko ay kung paano mag-merge ng PDF files. So, one time kasi nangyari sa akin, nung nag-save as ako ng Excel, bawat sheet dun sa Excel, sinave as PDF ko. Kaya lang, yung output niya na PDF is hiwa-hiwalay. So, napaisip ako ngayon paano mag-merge ng PDF. So, ito ngayon, isi-share ko sa inyo. So, isi-share ko sa inyo yung 4 key steps para makapag-merge ng PDF. First step, visit nyo tong webpage na to or website na yan, www.sodapdf.com. Next step, upload nyo yung PDF files nyo. Third step, merge nyo na yung PDF file. Fourth step, download nyo yung PDF na minerge nyo. So, simulan na natin. Yun, as we have mentioned kanina dun sa 4 key steps natin sa pag-merge ng PDF, kailangan nating magbukas, ibukbuksan yung website na sodapdf.com. So, kailangan natin ng browser. So, inopen natin tong Google Chrome. Open natin www.sodapdf.com. So, yan. Ito yung makikita natin dun sa dashboard niya, sa platform. So, after natin ma-open, i-click natin tong Merge PDF. Yan. So, mag-upload naman tayo ng PDF file. Ito yung pagkakasunod-sunod. Kung ito yung mauuna, dapat dito may upload, then second, third. Kung marami kayong files, click nyo lang tong more files. So, yung itatry lang natin is 3 file. So, pili tayo dito. Ito, page 1. Kung yan yung PDF na i-merge natin. Nilagyan ko siya ng file name na page 1, page 2, page 3. So, yan. Then, yung next. Next. Then, pipindutin natin tong merge file. Yan, dito nakikita natin yung kung ilan na yung uploading niya. Yan, after nating ma-upload, ito na yung makikita natin. After natin ma-upload, i-click lang natin itong View and Download in Browser.
So, dito pinapakita yung file na minerge natin. So, yan, tapos na. Tapos na siyang i-download. Check lang natin kung ano naging result. So, open natin. Yun. Merge na siya. Page 1, page 2, page 3. Ganun lang yung pag-merge ng PDF. Ito nga pala yung PDF na hindi siya merged. Si-share ko sa inyo. Yan. Ito yung PDF na hindi merge. Buksan natin. Yan, page 1. Wala yung kasunod. Wala yung page 2. So, buksan natin yung page 2. Ito yung page 2. Then, page 3. Magkakahiwalay sila. So, yan yung minerge natin na PDF. Ito yon. Page 1, 2, and 3.